nandito na kami sa overview dito sa Buda. Yan. Tingnan natin yung overview guys. Ang ganda. Ayan guys, ang ganda ng overview guys. Kita mo lahat ng mga bundok, yung mga clouds. Refreshing po dito guys, nakakawala ng stress. So kailangan din natin mag-relax minsan. Hi guys, nandito na kami. Ang ginaw dito guys. Wala pa nahulog ko. Ganda guys oh. Tansa na din na ako daan. Kay driver ah. Dili mo. Kasi nga ang tagapaw. Yung kasama ko guys, nagdoktok guys. Gusto niya umambak doon. Umambak doon. Umambak doon. Laki sa plate. So yun. Ganda. Yung mga so lakad na kami guys. Kasi pupunta pa kami ng Davao guys. Balik na kami sa sasakyan. So hindi na ako makapag-video kasi busy na ako mamaya. So see you in my next vlog guys. Ang ganda ng Buda guys. Try nyo pumunta dito. So ayan guys, papunta kami ng Davao. Hindi na ako makapag-video kasi marami pa kaming gagawin. Thank you for watching guys and see you next time on my video. Please like and subscribe. Bye bye.